Uulan yata. Parang uulan yata. Hello po, happy Sunday po. Shoutout po ulit sa mga nandito po. Muli na naman po tayong nakapag-live. Ano po yung ano? Wait lang po bago tayo magbasa. Magkape muna tayo. Joanna Sala, shout out po. Alicia Pidereso, good evening, watching Macau. Mili Valerio, gandang gabi po sir, kaagapay mo. Ganon din po sa iyo, Tita Mili. Katerodi Channel, Tamsakdan, salamat po. Alicia Pidereso, Tamsakdan, salamat. Mili Valerio, shout out po sa lahat. Joanna Salas, Ian MC Game, hello po, kaagapay mo, good evening. Ganon din po sa iyo, Tita Erlyn Heradora, good evening po sir, kagapay mo. Tama po ba kay Princess Rina na lang tayo? Yes, tama po yan. Hindi ka pa nakapagpalit ng ano mo, Tita Erlyn yung buds mo. Kajina TV, Tamsakdan. Salamat po. Erlyn Heradora, Tamsakdan. Salamat po sa 34 million views na nandito po ngayon. Gwapo yung nasa likod Yan. Erlyn Heradora, good evening po sir, kagapay. Tama po ba kay Princess Rina na lang po tayo? Tama po yan. Lucia Tamalana, good evening, kagapay. Tamsakdan. Salamat po. Sirlina Purisima, good evening, kagapay. Tagahanga din ako ni Rina Mimay simula pa sa umpisan yung na-scout siya ni Supermac, pinsan ni Rab. Shoutout po Tita Sirlina Purisima. Maria Gaite, good evening, kagapay. Musta na si Rina lang tayo? Okay lang naman po si Rina po, Tita Maria Gaite. Rubilin Mista, good evening, kagapay. Good evening din po sa iyo. Mas gwapo sir ang host namin. Mili Valerio, mas gwapo sir ang host namin. Sino po Tita Mili Valerio yung host po ninyo na gwapo? Tamsakdan, Rubilin Mista. Rot kaagapay, bibirin na lang mag-isa. Masaya pa siya kasama Ma'am Roda, wag na bigyan tandem. Ayaw, si ano na lamang po yan, si Rina na lamang po. Wala na po siyang tandem. Joanna Sala, shoutout po. Shoutout po sa Japan Charity Groups. Umalis po ako sa video call po nila, pero hindi ko po sinabi na magla-live ako. Iyan MC Gaming, tahimik lang ang nasa paligid mo ngayon, kaagapay. Nasa CR po yung kasama ko, baka mamaya pag nandito na sa loob, medyo na siguro may music. Juliet Dicker, good morning, kaagapay.
Wishing everyone the best of all. Good morning din po, Tita Juliet Dicker po, dyan po sa kung saan bansa man po kayo naroroon. Jasmine Pilay, shoutout Idol Rina lang sapat na wag ng tandem nang iiwan na naman. Ay, oo naman po, Rina lamang po tayo. Solid Rina lang po tayo. Solid Princess Rina. Millie Valero, ikaw po sir, kaagapay wala nang iba kasi sa'yo ako nanonood. Ganun po ba? Kala ko meron ka bang ibang Nida Uyardo, shoutout po. Shoutout po sa 62 million views, 30 thumbs up dan. Jasmine Pilaes. Salamat po. Kape po tayo. Mukhang uulan po dito ngayon kasi medyo nakulog-kulog sa labas. Sir, kapag linggo ba live si Mayora? Kapag linggo ba live si Mayora? Araw-araw naman po yung nagla-live, depende na lamang po sa kanya kung tinamad or yung tawag nun, or pagod po. Kasi alam ko sa linggo kasi lumalabas po yan eh. Iyanim si Gaming kaagapay sana bago lumabas sa Loko talaga si Tita Ian. Amparo Jamulin, shoutout po. Emily Labuka, paano po sir wala na kuya si Rina watching from Brunei? Ay meron pa rin pong kuya si Rina, nandyan pa po sila si Kalingap Dan, Kalingap Ian. Kahit naman po si Jomar ay kuya pa rin po niya yan. Emily Labuka, paano po sir wala na po kuya si Rina, dalawa watching from Brunei. Char Cordillera, good evening host, nagbabasketball na daw si Rina sa Lohika, mahilig sa sports kasi kahit nung mga unang vlog pa. Kahit naman po nung mahilig po talaga si Rina magbasketball, si po, di ba napanood niyo po dati yung nandun sila sa sa isang resort nung bago-bago pa lamang po si Rina, di ba nagbasketball po siya doon. Nung sila pa ni Ido na magkatandem. Neil Pajaplet, alam mo kaagapay nawawala na ako gana manood sa mga Kalingap, iniwan na naman si Rina, ginagamit lang nila si Rina pag nakilala na si Jomar dahil kay Rina, ngayon wala na, hindi ako manonood kay Jomar. Yun nga po Jomcar na daw po siya Jomcar, Carla. Evelyn Lorelia, good evening sir kaagapay, good evening din po sa iyo Tita. Lucia Tamalana, naka-live ngayon si Kalingap Rob doon sa comment section ni Kalingap Rob. Halos Carla at Jomar ang comment doon sa live kay Kalingap Rob. Ayun nga po, mukhang may nabuo na nga pong bagong love team. Jomcar. Amparo Jamulin, no way na kami kay Jomar. Kahit nga po sa Japan Charity Groups ay binitawan na po si Jomar. Sa 26 TV, hali po sir kaagapay, good evening po at lahat na nandito sa live mo. Nakabisita po si sa 26 TV. Siguro off niya ngayon. Amelia, happy Sunday po Kuya Kagape. Kumusta na po kayo mga Karina? Kahit wala na siya Kuya, masaya din naman tayo makita natin siya. God bless. Nasa lahat talent baby rin na mahilig sa basketball, kanta, sayaw. Kaya nga po.
Kung matuwid-tuwid lamang po yung kanyang boses, baka kahit sa pagkanta. Joanna Sala, shout out. Sini Robles, mas mabuti wag nang itandem si Rina, mas maganda sana na gawin ni Kalinga Prab na model si Rina. Gagawin din po siguro model si Rina pag medyo naturo-turuan yung lakad pang babae, yung talaga. Kasi yung lakad niya parang astigin po eh. Shoutout po sa 101 million views at 44 tamsaktan. Asan na? Hindi na po ako nakasubaybay kay Jomar, Emily Labuca. Marami nga po nagsasabi po niyan. Jasmine Pilaes, hindi ko na pinapanood si Jomar. Dati nagmamaraton ako sa vlog niya, ngayon wala na. Ganap. Wala nang ganap. Panoorin kakaumay makita. May announcements po si Kalinga Rab ngayon. Meron nga po, naka-live po si Rab po ngayon nasa. Hi Mamasa, shout out sa iyo. Shout out daw sa iyo sa 26 TV, sabi po ni Tita Ian MC Gaming. Rot. Live Rab doon ako galing, aalis ako punta dito kaagape mo. Nakita kita doon Rot. Bago ako mag-live. GGS Montalban, real estate industry sa pag-shoutout watching from Cebu. Sana may update videos kay Rina kuya. Kung kay Rina naman po ay siyempre kay Tita Roda lang naman po tayo, kay Roda lang naman po tayo nakakapag ng update po diyan. Marilo Rintoy, tamsakdan kaagapay. Salamat po Ma'am Marilo Rintoy. Remedios Yabot, pa-shoutout po sa family ko. Ako hindi na ako nanonood kay Jomar. Mawalan na ako ng gana panoorin ang mga vlog ni Jomar. Shoutout po sa pamilya po ni Tita Remedios Yabot. Shoutout po. Juliet D. Caro, dapat mahiya si Jomar dahil batang-bata ang ilalab team sa kanya. Gurang na siya. Wow, grabe ka naman Tita Juliet. Gurang na talaga si Jomar. 30 lamang po yun. Lucia Tamalana, basta tayo rin na lang support na lang natin si Bonso Rina sa kanyang pag-aaral dahil din siya masaya sa kanyang pag-aaral. Amparo Jamolin, Sir Live po si Sir Rab, sumilip ako ng konti. La Quinta, pinag-uusapan puro love team kuno bukas jowa na parang kulto style na sorry kasi nakakainis na. Puro love team po ba ang usapan po doon? Saglit lang din ako sumilip doon sa live ni Rab. Sini Robles, hayaan na natin si Jomar, trabaho lang naman ang hangarin niya sa love team. Para sa akin bagay sila kay Carla pero hindi ako mahilig sa love team. Ayaw po, hayaan na lamang po natin si Jomar. Kasi parang gusto rin po niya talaga maka-love team, magkaroon ng love team. Irene Bonina, announcement ni Rab about sa mga reactor. Ross Cross, gandang gabi kaagapay, shoutout po kay Ines sa live ni Kalinga Prab kasi puro Jomar at Carla. Siyempre, meron nga pong nilulutong parang love team. Joanna Salas, Iyanim si Gaming, mga sis, masanay na tayo mag-isa si Biberi ng hayaan na ninyo si Jomar. Tama po, hayaan nyo na po si Jomar. Kahit nga ang Japan Charity Group ay hinayaan na nila si Jomar. Hindi ako nag-comment doon, ang kontrabida kaagapay, grabe. Sa 26 TV. Nakakawalang gana na si Jomar. Ross Cross, Irene Bonina, bakit si Joanna Salas panay sticker only? Kaya nga po, parang may hinuhugutan yata si Joanna Salas.
Amelia, kuya kagapay gumaling lang si Rina ng lubusan ang daming masisiyahan lalo na pag may balita gagawin siyang model. Ay oo naman po, yan nga po ang inaabangan ng karamihan na gumaling si Rina dahil true story po yung kanyang yung istorya sa buhay. GGS Montalban, real estate industry. Doon ako nakanood kay Kalinga Prab pero alis ako parang nakita ko na nag-comment si Rina's communities. So na yon si Rina. Bakit naman po Tita Gigi kung nag-comment ang Rina's community doon? Siguro may something po kayo, no? Mercy Toledo, thumbs up dan, Sir Kagapay mo watching from Singapore. Salamat po. Emily, puro na lang love team nakakaumay. Irene Bonina, live na si Mayora. Wag na kayo kasi sumilip kasi live na Kalinga Prab kasi masasaktan lang kayo. Ian MC Gaming. Kanina nga rin po yung live po ni live po ni Ido. Maraming nanood kasi nga inaabangan nila yung kaabang-abang daw po talaga. Ayun pala, sabi ng mga nandoon ay puro Erika daw po yung ang akala naman daw pala ng mga karamihan ay sila ni Rina yung may yung pala Erika daw. Emily Laboca, tamsak po Sir Dan. Kagapay yan na Mayora, live na siya. Rot. Nakasabay na naman ako kay Mayora. Leonardo Anola, magandang gabi po Sir Kagapay. Magandang gabi din po. Tama Kagapay, may niluluto puto. Ganun po ba yun? May niluluto puto ni Jomar, puso ni Jomar puto. Robelin sa sad good evening Sir Kagapay mo, shout out po sa lahat sa iyo, nakakainis puro na lang love team. Robelin sad. Shout out din po Tita Robelin sad. Geraldine Balida, Kagapay wag na si Jomar, di naman namin nakikita nga nag-care kay Rina, walang kumuramor. Totoo naman, ginamit lang si Rina makilala, yabang kala niya poging-pogi, di naman mahiya naman si Jomar. Marami nga po nagsasabi na ginamit lang ni Jomar si Rina para makilala po. Jolie Severino, baka balik ang Adrian. Yun nga din po yung mga nung nag-live po si Ido kanina, maraming nag-aabang na alam ko puro solid Macarena po yon. Kung ano yung i-announce ni Ido. Ngayon, puro Erika naman daw po. Amparo Amolin, Sir, napapansin namin viewers kapag mababa ang views ng Kalingap Ura-Urada si Rina, i-vlog na nila para tumaas ang views. Baka kala nila si Rab ay di kami nakikiramdam. Meron nga po nakapagsabi na mahina na nga daw po yung views po ni nila Kalingap Rab tsaka si Kuya Bal. Mercy Toledo, nakakaumay sila, puro love team, hindi ang paglingap, trabaho nila puro love team, kaya walang gana ang Kalingap, wala nang gana ang Kalingap. Kaya nga po, bakit hindi na lang po sila mag-concentrate sa paglingap po talaga, hindi yung love team. Kaya sabi ko, pag ako lang din, walang love team, paglingap.
paglingap talaga. Mirix Aldabe, good evening po Sir Kagapay Tamsaktan, wala namang maniniwala kay Kalingap Rab, puro kasinungalingan, lahat puro kadramahan ang sinabi. Mirix Aldabe, parang parang niloloko lang nila yung mga tao. Ganun po ba? GGS Montalban Real Estate Industry, dapat hindi na pinapromote yun ng ganyan palab team kasi makikita yan sa lahat ng mga kabataan, hindi nakaka-appreciate, instead makakatulong sa may problema, bakit siningit pa? Amparos sa mga pinagagawa nila kay Reyna. Kaya nga po, hindi naman po magandang para sa akin po, hindi naman po magandang tularan yung mga love team na yan. Parang para sa akin ay parang tinuturuan nila yung mga minor de edad pa na yung tawag nun, yung maglandi-landi. Imbis na na lang, concentrate sila sa pag-aaral, hindi yung love team. Leonardo Nola, Sir Kagapay, halata si Jomar na may kakorsonada siya kay Carla. Halata naman po nung unang vlog po nila kay Carla. Di ba siya po yung nag-interview? Alice Ricamora, good evening po sir. Good evening din po Tita Alice Ricamora. Shout out po. Cross, kung meron masarap panoorin yun ay ang Pugong Biyahero, talagang mahirap ang tinutulungan. Sabi nila para makabyo sila. Rot. Alicia Pidereso, gusto ni Jomar kagaya ni Ido pag-sponsor na big time kapareha siya. Ganap na big sponsor. Marami nga pong plano yung Japan kay Jomar, kaso naudlot dahil din po sa sa kagawan din po ni Jomar. Yan po ang sabi ng taga Japan. Showbiz trending, OMG ang tanda ni Jomar para sa love team, imbes turuan mag-aral, tinuturuan maglande, mga tinutulungan. Yan nga pang sabi ko, imbes na tulungan nila yung tao tsaka sa pag-aaral, hindi po yung love team. Siyempre yung utak po nila mahaluan ng ng kalandian. Shout out po sa 130,000 views, 67 thumbs up. Rot, ha. Ian MC Gaming, yun ang sinasabi ni Capre na abangan yun. Nasa live niya si Manok nag-comment. Yun nga po, puro Erika po ang nandoon po yata ang nagko-comment. Pero marami pong nanonood na Macarena po. Kasi nga gusto nila marinig yung ibabalita ni Ido, yung pala Erika ang topic. Po? Frida Alano, sa mga love team na yan, tinuturuan lang ni Kalingap Rab ang mga kabataan na kalandian para wala siyang kapatid na babae, wala siyang malasakit sa mga batang babae. Mamaya yung mga ginagawa niya ay bumalik sa kanya. Frida Alano, Emily, bagsak na po si Rab kasi yung love team. Mariam Kudarat, hello po Kuya Kagapay po Tamsaktan, good evening po, kumusta na po ang lahat, anong balita Kuya Kagapay? Good evening Kagapay, Stinili Cansino. Correct ka yan sir, kung bumaba ang views nila, i-vlog nila si Bibirin Rot.
Kaagapay, basta tayo rin na lang walang iwanan. Ingat lagi dyan, kaagapay. God bless you, Dolores Galvez. Kayo din po. Ingat din po. Solita Bautista, good evening sir. Kaagapay, bawal na daw reaksyonan si Erica, sabi ni Kalingap Rob. Meron pa rin mga ibang vlogger na nire-reactionan po si Erica. Pero ako hindi ko naman nire-reactionan si Erica. Kumbaga kay Rina lamang. Opo sir, kagapay yung mayabang na nga po si Jomar, ginamit niya lang talaga si Rina para tumas ang views. Isa na rin po yan siguro sa dahilan. Iyan MC Gaming, tawa ako sa iyo kagapay, landi. Yun ang alam ko pong words na pwede kong sabihin na parang tinuturuan na kalandian. Jonaline Golpo, good evening kagapay tamsaktan. Salamat po, Ma'am Jonaline. Mariam ko darat, kaya pag ikaw kuya kagapay, pag ikaw ang maging charity vlogger, wag ka na mag-love team, ang tulungan mo yung mga mahihirap. God bless you. Ay, siyempre, pag ako nakauwi, hindi po yung love team. Yung paglingap lang po talaga. Siyempre, pag ako yung nag-charity, siyempre, nandyan dapat pa rin po kayo, naka-support. Robilin Sadsad, kakainis sila, buti pa kay Kalingap, kay Pugong Biyahero, maganda ang kanyang mga vlog. Iyak ka talaga kay Pugong Biyahero. Tama ka dyan kagapay, baka maagang mag-asawa yung mga kabataan na yan. Cross. Siyempre, nasasabi ko po to para sa akin lang, opinion ko lamang po. Parang ganun po kasi ang dating na parang tinuturuan. Jonathan, hi po kagapay, hindi na ako maniniwala ng pang-charity ang trabaho nila. Rob, na yata, charity girls ata yan, parang ganun na lang. Imbis na mag-aral mga maasawa na naman tuloy ng maaga. Amparo Jamulin, sana Pugong Biyahero na lang ang napupuntan ni Rina baga matagal na gumaling. Ayun nga po kung paano namang mangyayari po yon. GGS Montalban, real estate industry. Hindi kuya na misunderstood mo. Sinabi ko what I mean. Yung Rina community, yun ang account ni Rina, yung tinulungan kasi miss ko na si Bejos rin. Yun po palang ibig sabihin, tita, no? Tita Gigi, sorry. Kala ko Rina's community. Ross Ahmad, good evening kagapay, dapat yung mga matanda hindi pumatol sa bata, dapat sabihin nila turuan pagsikap at pag-aaral ang mga bata, hindi yung malandi, hindi yan sumikat si Jomar, may karma yan dumating. Tama po yung sinabi po nyo, Rosmi Ahmad. Perla Valencia, Kalingap Rob, love team charity vlogger, tinuturuan niya ang mga angel ko noon na maglandi, wala silang binatbat kay Pugong Biyahero, wala naman love team, nangunguna pa. Yun talaga ang pure na paglingap. Sila Pugong Biyahero, Tikram, Virgilin Cares, sino pa ba? Sila Lori Aquino Talita, yan. Shout out po sa 151,000 views at 82 thumbs up. Salamat po. Amelia, kuya, buti pa ikaw buti pa kay Tikram, mga scholar niya, mga babae, bawal sa kanila ang magpaligaw kasi mga bata pa at makapagtapos muna sila. Leonardo Nola, sir kagapay, tinatanong ni Jomar si Carla kung ano ang sikreto sa pagluto ng puto si Jomar. Doon sumagot, sabi ni Jomar, may halong pagmamahal.
Yun nga po, napanood ko din po yan. Kumbaga humuhugot po talaga si Jomar. LB Tomas, puro kasi love team ang alam nila, baka walang gana, lalo na yan Ido. Pasorpresa pa Erika, pala walang kwenta ako, hindi na ako nanood sa kanila. Basta ako nood sa'yo at Hasa at Rena lang. Pag wala mapano. Parang hindi ko na-gets. Shane, ito, good evening. Ano to? Shane, ito, good evening kaagapay and God bless po, always watching from Thailand. Salamat po, Ma'am Shane. Shout out po sa iyo at ingat ka po dyan sa Thailand. Tayong lahat po, ingat po tayo kung saan man po tayo naroroon. Amparo Amolen, nako sir kagapay, pag may nabuntis dyan na love team, tsak gulo niyan, kahit itago nila kasi nauwi sa totohanan, sila mismo nagtutulak. Doon po natin sa Rochelle po tayo bumase na lang. Pag nabuntis po si Rochelle doon na po kayo mag-react. Kasi wala pa yatang 18 si Rachel. Pag yan po ay nabuntis man si Rachel, kahit sabihin mo nyong sila na po, tapos inaantay na lang yung tamang edad bago mabuntis, at least naging sila nung minor de edad. Mga tinuturuan nilang maghalandi ang mga Indians, hindi ako nanood kay Robin and Sadsad. Emily, dapat si Rob ipalabtin din niya ang kapatid niya para hindi na mag-scout. Ay, yung babae. Kanino naman po nila ipapalabtin yung kapatid ni Rob? LB Tomas, nakakawalang gana kasi punta na lang kay Noli Vlog at Pugong Biyahero. Rosita Benitez, hi kaagapay, kawawa naman si Rina, lagi na naman iniwanan yung kuya-kuyahan niya from Dumaguete City. Dumaguete City. Rosita Benitez, shout out po sa 157 million views, 87 thumbs up. Patamsak naman po, naka 33 minutes na po tayo. Nasaan na? Tamsak dan na ako kagapay, wag nyo na lang kayo ang mag-vlog kay Bibi Rina. Ano po? Tamsakdan na ako kagapay, pag uwi nyo na lang, kayo na lang mag-vlog kay Bibi Rina natin, Ross Cruz. Malabo pong mangyari yan. Ross Yoson, sabi ni Rab sa live ngayon na wag daw isali si Erika sa mga dyan, baka magalit ang mga kamag-anak niya. Amparo Amolin, dapat bantayan din natin si Rina kasi sa ganda niya baka may gumapang. Sino po gagapang? Siya na. May gumapang. Gigi is Montalban, real estate industry. Yung mga videos kay Jomar and Carla, hindi ko talaga pinanood. Lalo na may youngest daughter, still young, at of 16, tapos may YouTube din ang anak ko. Ayaw ko makita rin ng anak ko kasi hindi nakakatuwa. Tama nga po, hindi naman po magandang magandang halimbawa na yung mga ganong minor de edad ay ipapalove team. Kahit sabihin po natin na na pang good vibes, tapos matulungan yung mga tinutulungan. Marami naman pong paraan. Huwag po yung ganon. Para sa akin lamang po to Hindi naman, kumbaga,
hindi naman po hadlang sa akin yung love team. Pero ano, i-ano nila sa tamang paraan. Jasmine Pilaes, tandaan natin sa sunod, huwag na maniwala sa mga sinasabi na abangan kasi masasaktan lang naman kayo. Iyan yung Sigami Kalingap Rab, tinuturuan niya ang mga kabataan kung paano umibig. Wawa mga bata na tulungan niya pero may pinapagawa siya kapalit. Di tama yon. Kumbaga ang ibig niyong sabihin po ay ano, kaya niya tinutulungan at may kapalit, yung kagustuhan po ni Rab ay susundin ng ano, yung mga tinutulungan niya. Kasi pag nangyari po yon, hindi na po sila makatanggi, ganun po ba? Blue Moon, kaagapay balita ko tinira ka din ng admin nga Rinas Community. Ay tama po, tinira po ako tama po yung sinabi niyo po ni Blue Moon. Si pangalan po nun. Yung nai-content ko na po yun eh. Pero hayaan na natin yun. Pero hindi rin po ako maka-move on doon, pero sabi ko hayaan na lang. LB Tomas, ay naku, sinungaling din si Jomar, hindi siya marunong tumupad sa pangako sa mga interview ni Dan, puro kasinungalingan, sinabi ni Jomar. Yan din po ang isang dahilan kung bakit binitawan si Jomar. Hindi siya marunong tuparin yung mga salitang pinangako niya para kay Reyna. Kaya siguro nasaktan din po yung taga Japan. Mariam Kudarat, kaya nga po ang Pugong Biyahero sobrang nakakaawa mga charity ni Pugong Biyahero. Amparo Jamulen, magsulo na rin kayo sir, kunin nyo si Rina, marami kami tutulong sa inyo. Sinasabi nga po nila yan sa akin. Sinasabi nga po nila sa akin na ako daw ang mag-vlog kay Rina, pero ayaw ko po. Kasi marami na pong issue pong ganyan. Buti kung taga-Naga din po ako. Emily, si Pugong Biyahero ayaw niya makipag-boyfriend. Ang scholar niya bawal cellphone, limitado. Mahigpit po siya si Pugong Biyahero po talaga. Nilisa ko, good day sa lahat. Mustuyo si Rina na walang naranasan ng iniwan, so it's good to be solo, wala pang problema, continue sa paggaling, we all support you, Bibi Rina. Nili Sako. Ay opo, tulad nga po ng Japan, ay solo na lamang pong susuportahan si Rina. GGS Montalban, real estate industry, di ba kung charity po ang pakay ng vlog, dapat focus lang sa mga tinutulungan, hindi samahan ng love team. Para saan yan? Parang tinuturuan nila ang mga teenager. Sabi nga naman po ni Kalingap Rab po dati ay ang kanyang channel po daw ay 50-50. Kumbaga yung 50 sa paglingap, tapos yung 50 entertainment. Sabi po niya Rina Mimay, Visayas, obvious naman manggagamit yung Jomar, kaya kung walang camera hindi naman pumupunta yan doon. Ngayon napansin ni Rab dahil nakilala dahil kay Rina, ngayon nowhere to found na siya, haha. At saka may nalaman din po ako na si Edo, hinahatid daw niya pala si Rina sa school na walang kamera. Yun po yung isa kong nalaman. Hinatid niya ni Rina sa school na hindi po nakakamera. Juliet Ticker, kilala mo si Rowena May, nagbanggit siya na nasaan daw pumupunta ang pera ni Rina, ba't wala na daw? Juliet Ticker, sino pong Rowena May, tita di Juliet?
Rowena name? Rowena. Ano yun, taga Rinas community yan? Nona PD Pablo, good evening sa iyo, kaagapay. Good evening din po. Salamat po sa 170 million views. LB Tomas, at yan si Jomar, hindi yan sisikat kasi iniwan niya si Irina, bagsak yung mga manonood siya kanya balik sa 500. Sabi nga po ni Jomar daw, baka yung alam niyang paraan na makapag-love team kay Carla, baka doon daw po tumaas yung kanyang mga subscribe. Parang ganun po yata. Di po ako sure. Mirex Aldabe, hindi bibitawan si Bibiri na pang-reserva yun pag bumaksak ang views nila. Ang si Kalinga Prab po ba? Tita Myrex? Hindi po talaga bibitawan si Rina. Hanggang sa paggaling daw po niya. Rose Cross, gusto ko ganun kayo, Sir Kagapay, pagtulong din. Rose Cross. Ay, opo, pagtulong lang po talaga, hindi po love team. Good evening, Kagapay. Marisa Mimpin. Good evening din po. Malapit na tayo mag 200 million views. Si Naida Sumangka, akala ko po sir pagkatiwalaan si Jomar, hindi pala ginamit niya si Rina, isa pa siya mangloloko. Alam naman po natin, yung isip po natin ay pwedeng mabago-bago. Rot, si Rochelle Content ni Bopel. Riban Yasrel Nagruho, hello host. Hello din po Sir Riban, shout out po at welcome po. Alicia Pedereso, dapat po kaagapay yun mother ni Rina matuto mag-vlog para kahit sila na lang mag-vlog, dami naman sponsor rin. Paano naman po mag-vlog po yung nanay po ni Rina, mayroon pong maliit na anak. Hindi rin niya masusuportan yung kanyang pag-vlog. Rovelyn Satsat, kagapay mo, pag-uwi mo mag-charity ka, support ako sa iyo. Sana wag kalimutan ang bibirinan natin. God bless and more blessing. Ayaw po, pag-uwi ko naman po ay siyempre nandyan pa rin po ang Rina, kasi nakadikit pa rin naman po ako kay sa Japan charity groups na isa rin po silang support po sa akin. Siyempre nandyan pa rin po yung kay Rina na i-content ko. Robilin Sadsad, Riban Yasrel Nugro, jadikan moderator. Ano po? Anong jadikan? Juliet Digger. Mariam Podarag, kaya nga po sa Kalinga Prab pa si Monos Jans, kasi si Rab parang nagpipiling binata pa siya, gusto po siyang manood na kung paano kiligin sa pang number sa kinikilig sa mga keyboards, malibog kasi ganon. Malibog. Grabe si Tita Mariam Podarat. Ryan, moderator host. Ryan, Riban Yasrel Nagrubo, moderator host. Paano po yan magpaano ng moderator? Di ko po alam kasi yung mga ganyang bagay. Perly Fernandez, good PM sir, kagapay mo si Ido, hindi daw totoo na babalik si Ido kay Rina. Lagi sila magkita ni Erika, niloloko nilang mga supporters at sponsor, tamsaktan. Yun nga po Tita Perly, yung inabangan po kaninang lahat, pero Erika po ang usapan kanina. Tita Perly, bakit hindi ka pa nagpalit ng badge mo? Yung mga iba, wala na, tinanggal na muna. Stinili Cansino, si Jomar hindi rin dapat nakikilap team sa minor de edad. Tapos sasabihin tayo kinikilig.
Ba't puro yung mga nakikita po nilang na may itsura ay puro mga minor de edad? Shoutout po sa 174 million views at 101 tamsakdan. GG Montalban, real estate industry, o yun si Virgilin Cares, nagustuhan ko yung mga vlogs niya. Maganda rin po mag-vlog si Virgilin. Napanood ko nga po yung part 5 po niya kay yung bata. Tama yan mga love team, Jimwell. Rot. Belinda B. Yung Yen Vasquez nagpagawa, gaga siya naman pang promotor ng cargo. Belinda B. Yung Yen Vasquez napakagaga siya naman ang promotor ng cargo. Yan nga po si Yen Vasquez. Si Yen Vasquez din po ay nakausap din niya yung nasa Japan Charity Groups, yung sponsors po doon. Pinaliwanag po kay Yen Vasquez yung mga bagay-bagay, pero mayroon pong hindi naintindihan daw po ni Yen Vasquez, kaya yun. LB Tomas, basta pag uwi mo support yun talaga ako sa'yo, basta kabutihan lang, wag yung love team kasi nakasisira yan sa mga batang babae. Dapat tumulong sila yung maganda, hindi siya love team na yon. Ganun. Maria Chiri Antonio, good evening kagapay tamsakdan. Salamat po Ma'am Maria Chiri Antonio. Robelin Sadsad, shout out po Ana Coroda. GG Montalban, real estate industry, dan like na po ako sa iyo kuya, sana mag individual vlog ka na lang dyan. Salamat po. Stinili Cansino, nahirap sa buhay mga bata tapos ilalabtin, di pa tapos mag-aral. Yun nga po, yung mga marami po tayong napapansin pag natulungan, tapos yung parang napapansin natin, parang yung galawan na po nila ay parang na. Basta, kayo na po bahalang mag-discover. Juliet Tigre, hindi naman maganda yung mga batang iyan, magaganda pa nga ang anak ko dyan, mga half American, hindi lang ako meme. Joanna Salas. Maria Chiri Antonio, kagapay binitawan sa Japan Charity Group si Kuya Jomar. Ay opo, binitawan na po si Jomar sa Japan Charity Groups. Kay Rina lamang po sila nakatutok po ngayon yung pagtulong. GG Montalban, real estate industry, sana mag-update videos po kayo kay Rina. Miss ko na siya, lalo na nag-school siya. Sana okay na rin ang pag-aaral niya po. Kung mga sa update lang naman po ay kay Roda po tayo po dyan. Panood yung mga update po niya. Kasi yung Japan Charity Groups naman po ay sinusubukan din po nilang makontak si Roda para tanungin kung ano yung sitwasyon po ni Reyna, pero hindi po nila Basta abangan na lamang po natin yung mga ibang update. Virginia Clara, kay wala naman Virginia Clara, kay wala namang kwintas yan si Jomar, di dapat wala namang kwenta yan si Jomar, dapat pang hinayangan si Jomar. Dyan naman si Roda, di kailangan. Oo nga po, kahit wala naman po si Jomar ngayon, basta nandyan po si Kalingap Roda na nag-aalaga po kay Reyna. Amparo Amolin, sir, wag na sana magkatotoo yung inisip ko baga umuwi sa kulto yun Kalingap, di ba? Iba yung religion, kapel ko ginamit lang nila
sa si God, di ba? Nagpagawa. Rose Cross Reactor din po nasa ibang Rose Cross Reactor din po na nasa ibang bansa. Sino pong reactor? Tita Ros. Geraldine Balida, gusto siguro ni Rap Child Abuse, mga bata pa yan, baka mawala ang channel, papayag na lang yung mga bata na para matulungan sila dahil sa kahirapan. Juliet Tiger, yes, Macarena din siya, nasa Canada, naroon siyang live paminsan-minsan. Sino po Tita Juliet Tiger, yung Macarenas din po? LB Tomas, magandang takbo ng channel ni Rab noong Rina pa ang binablog niya. Kasi Rina, nakakaawa si Rina na sa sakit niya si Ido Rina, hindi naman love team or tandem kaya ganon nangyari kasi dami na awa. Carmi Galapon, mag-unsubscribe na tayo kay Jomar. Huwag naman po kayo mag-unsubscribe kay Jomar, kawawa naman po. LB Tomas, hindi yun kaagapay, hindi sisikat si Jomar para sa akin. Sabi nga po ay baka sumikat nga daw po, good luck na lamang po sa kanya. Amelia, kuya, kagapay kayo na lang ang mga nagmamahal kay Rina, ang aming pinapanood sa lahat. Solid rin na kaming lahat dito sa bayan namin. God bless you. Salamat po, Tita Amelia. Charcoal Delerans, nakausap na po ba ng Japan Charity Group si Jomar kaya bibitawan? Salamat. Nakausap na po Tita Char si Jomar. At nakausap ko na rin po sila yung Japan Charity Group, sinabi na rin po nila sa akin na bibitawan na po talaga. OPP, hello po kagabay, shoutout po. Shoutout din po Tita OPP. Cross, Sir Kagapay, masarap kayong panoorin kasi seryoso kayo at kay Ma'am Asa naman Sir Kagapay, masarap kayong panoorin kasi seryoso kayo at kay Ma'am Hasan naman sumasakit ang tiyan ko sa kakatawa. Yan po ba? Shoutout po sa 193 million views, 112 thumbs up down. Malapit na po mag 200. Abutin po natin 200. GGS Montalban Real Estate Industry. Sino na po ba ang bablog kay Rina? Bakit walang update videos niya? Si Mama Roda niya, nagustuhan ko rin din kasi ang bait-bait, parang na rin anak na rin niya si Rina. Much love. Appreciate ko po siya. Si pa rin, ang mag-vlog si Kalinga Probs, tsaka si Roda. Badria po, hello po Sir Kagapay, late na po ako pero thumbs up na po. Hi sa lahat ng nandito sa live ni Sir Kagapay. Musta na po tayong lahat mga Rina watching from Kuwait po. Hindi naman po kayo late po Tita Badria po. Okay lang naman po. Nasa kalagitnaan na po tayo. LB Tomas, gusto ko siguro si Jomar matikman ang magkasyota kasi sabi ng nanay niya wala pa daw talaga GF si Jomar. Ginalingal po, mabuti yun na mag-isa lang si Rina kasi kung lagi may kasama, pag makilala na iiwan ulit, kawawa naman lagi na lang iniwan ng maging kuya niya. Kaya mas maganda nga po talaga na si Rina na lamang po. Wala na pong itatandem po sa kanya. Binlor, kala ko po ibabalik pong muli ang Edren. Bakit po ganun? Pabago-bago pa naka-love team po. Sana po Edren na lamang po. Gulod, Kalatagan, Batangas. OPP, hi Kagapay, huwag kayong mag-isip about kay Jomar at sa love. Hindi naman po kayo may nag-iisip para kay Jomar. Mariam Pudarat, kaya nga po mga sisindi nila bibitawan si Princess Rina natin kasi yan ang pang-views nila, mga walang kwenta, pang charity nila, nakakawalang gana, basta wag po tayo susuko pagdating sa
sa ating prinsesa. Emeline, puro scout nila magaganda at ipapalab team sa mga K-boys. Bakit hindi po nila subukan minor de edad na lalaki naman po yung kanilang tulungan? Kasi puro babae ang napapansin ko pa lalo po minor de edad pa. O pipilab team kay Jomar, huwag kayong mag-isip dahil ma-stress lang kayo at wala daw yan. Yan si Belinda ba, yung basher ni Rina, sabi niya, iniidolo nyo, bumubula ang bibig. Siyempre, may sakit nga po si Rina eh. Kaya ganyan yan po talaga si Rina. Lagi nilang binubuli si Rina. Siyempre, may sakit nga po si Rina. Sana maintindihan po nila kung ganun po si Rina. Kung ganun po yung pag-iisip nila, parang mas malala po sila pa yung mas malala. Junalinggol po naku kagapay kapag gumaling yan si Rina, itin yan, may secret at may yan si Rina Pugi. Oo naman po, pag gumaling-galing na po talaga si Rina yan. Salamat sa 195 million views. Malapit na po 200. Sir, kaya ba kakarman yun charity na Amparo Jamolin, sir, kaya baka karman yun charity nila kasi puro kababuyan kaya sila saka nag-aaway tapos sisihin mga basher. Rina Mimay Visayas, continuerab walang bago, pareho lang mga magkakagusto ng keyboards sa tinutulungan, kakantaan, sasayawan, sasabihin, hindi script pero naghahanda. Scripted na po talaga mga yan. OPP, hilo po kagapay nakalab si Kalingap Rab. Amparo Amolin, siguro sir kung walang sakit si Rina, malamang jowa na ni Rina. Malamang jowa na niya si Rina. Kung wala pong sakit po si Rina, hindi rin po nakilala. Ganun po, hindi rin po siya na-scout ni Supermac. Hi, good evening po, sending love, Annalyn Perales. Shout out po, Ma'am Annalyn. Nora de Bira, nagpatahi na daw ng costume niya kanina. Opo. Amelia, kuya, wag lang, kuya, ang layo ng ganda ni Rina sa kanila lahat, wala tatalo sa kanya. Maganda po talaga si Rina, malayo po sa kagandahan ng iba, ng mga angels. Kahit walang makeup si Rina, tingnan niyo yung mukha, parang angel po siya. Mariam Podarat, kahit mag-love team si Jomar, hindi yan tataas ang views niya, pero kung supporters ng Edrica ay susupport sa kanya, baka doon tumaas ang views niya. Kawawa yung mga kabataan na maagang mag-love team. Kung yung mga Edrica po ang sumupport kay Jomar, talagang tataas po talaga. Tapos ngayon, pag na-love team si Jomar kay Carla, ang mangyayari po dyan, ibabas naman po si Carla po dyan. Jonathan kagapay, pag na-scout nila ng dalaga, sabihin agad na maganda. Nako, sa totoo lang, mas maganda pa ako sa mga angels. Wow, sana all. Sana all, Tita Jonathan. LB Tomas, sinayang ni Jomar ang opportunity ni binigay ng Japan sa kanya. Sana kung hindi siya bumitaw kay Rina, sigurado dami ng mga nagmamahal at manonood siya sa kanya. Hindi yan sisikat si Jomar para sa akin. Yun nga po, sinayang din po ni Jomar po talaga yung opportunity na ibibigay ng taga Japan. Marami nga po sanang kaso yun nga po, tawag po nun, hindi niya tinupad yung pinangako niyang salita para kay Rina. Juliet Dicker, ginagawa ni Rob ay ginagawa niya yung
yung Playboy magazine, tapos isa pa yung preacher ko no na sino po Tita Juliet. OPP, may abangan tayo kay Rina sa school niya next week. Kaabang-abang yun. United Nation Day. Kanina nagpatay na sila, wala daw kasi maarkilahan ng damit niya. Naka isang oras na po tayo mga kaagapay. 10 minutes pa po bago pa tayo magpaalam. Cross si Rowena po yung reactor na nang hanap sa pera ng bibi ko. Rowena, parang nakita ko na po yan, yung sinasabi niyo pong Rowena na vlogger. Juliet Digger, si Rowena Nim yun, kilala ni Mayora dahil Rowena. May tanong nga po si Mayora mamaya, Tita Juliet, Rowena. Bibi Aberting, Sir Kagapay, shoutout. Shoutout po, Bibi Aberting, shoutout. Welcome po ulit sa pagdalo po ninyo sa aking live. Kaloko po, ibabalik na ang Edren, Kuya Gulod, Kalatagan, Batangas, Binlor. Jonathan, hindi nga ako sa nanonood sa mga vlog ni Jomar. No way na at wala na ako pakialam sa kanya. Jonathan. Bia Berting, iyong si Rowena Name, isang reactor sa ibang bansa rin. Makarena din siya. Yun po ba? Na nasa ibang bansa rin pala siya na si Rowena Name. LB Tomas, ay nako, ako nag-ansap na ako kaagapay, ayaw ko na si Jomar. Tama lang na bitawan nila si Jomar kasi wala din. Okay na si Rina, dyan si Roda. Tama po. Jonalyn Golbo, ang baba ng views ni Jomar ngayon, ang mataas lang yung vlog niya kay Rina dati pag nag-live siya. Ang taas ngayon, bumaba. GGS Montalban, Real Estate Industry. Sana po okay po si Rina, lalo na sa school siya. Nasa malaki na ang improvement ang pag-aaral niya. Charcoal Deleran, sana mag-live si Jomar para magpaliwanag kasi marami nasaktan sa ginawa niya. Kasi nung interview kay Dan, parang totoo ang pinagsasabi na tayo siyang kuya hanggang gumaling, andyan siya. Abangan niyo po, Tita Charcoal Deleras, pag siya po ay nag-live, doon po kayo mag-comment, itanong niyo po lahat yung mga gusto niyong itanong kay Jomar. Tadtarin niyo po ng katanungan. Badriya po mga guys, next time kung meron silang ilapit kay Rina na maging kuya niya, huwag na natin suportahan para hindi nasisikat. Virginia Clara, kay kaagapay, totoo ba na uuwi daw sponsor ni Rina Charity, punta sila diet na ma'am? Meron nga daw pong uuwi na taga-Japan, pero hindi po yung taga-Japan na mga namin. Meron daw pong uuwi na taga-Japan na makikipagkita kay pupuntahan nila si Rina. Yun po ang balita po. Frida Alano, hindi na ako nanonood kay Jomar. Rina Roda na lang pinapanood ko. Herminia Santos, mahilig si Rab sa may itsura, mga bata child abuse at tinuturuan nila ang mga bata na kalandian. Dahunan, pati ako nag-unsub ko si Kuya Jomar, ayaw ko panoorin mga videos niya at live mula nag-live love team si Carla kay Carla. Nag-love team siya kay Carla. Hindi pa naman po na ilalove team si Jomar si Carla. Ngayon pa lamang po yata. Abangan po nyo yon. At welcome po, Ma'am Dahunan. JJS Montalban, Real Estate Industry. Kuya, dapat mag-vlog ka na daily kasi marami kaming supporters sa iyo kasi ang bait mo rin. Mabait pa ako pag tulog. Hindi po pag-uwi po, tita. Pag-uwi po, ako po mag-vlog kasi nandito pa po ako sa ibang bansa kasi hindi naman po ako makakapag-live na kumbaga lang, mag-reaction lang, mag-live lang po ako. Kasi mahirap po gumalaw po rito pag nasa ibang bansa ka, lalo dito sa Saudi. Amparo Hamulin, nakalimutan ko, sir. Oo nga. No, kung di nga natin makikilala, Amparo. Nakalimutan ko, sir.
Oo nga, no. Kung di nga natin makikilala, oo nga. Kung walang sakit si ano, si Rina, hindi po siya mai-vlog po talaga, hindi po siya makikilala. At Jonah Lenggol po, sabi ni Roda, ang dami raw pagbabago ni Rina kaya preto na sana gumaling na talaga siya bago mag-birthday siya. Mayam ko darat kuya kagapay mag-out na po ako kasi mag-pray pa ako kasama ang ating pinakamamahal na prinsesa. Sana gumaling na siya. God bless you. Sige po, Tita Maria Kudarat. Mag-pray muna po kayo at isama niyo na rin po si Irina. At salamat po sa inyong pagdalo po. Shout out po sa 189 million views, 122 tamsaktan. Estinelli Cansino, sir kagapay, sana wag muna siya itatandem kahit kanino kasi kailangan gumaling muna siya ng gusto. Ay wala. Ay nakadepende po yan kay kay Kalinga Prab. Shout out po sa taga Japan Charity Groups. Mamaya po mag-join po ulit ako sa call po. Mag-live muna tayo saglit. At sa mga bago pa lamang po dito na hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po ang ating YouTube channel, Kaagapay Mo. At syempre ganun din po yung channel po ni J Brad TV, pasuportahan din po. At sa mga gustong magpaayos sa kanilang YouTube channel, yung mga may problema po sa kanilang YouTube channel na hindi po nila masyadong naiintindihan, kontakin po niyo si Joshua Per Vlogs. Siya po yung nag-aayos po ng may mga problema sa YouTube. Gaya ko po si Joshua Per Vlogs po ang nag-ayos po ng aking YouTube channel. Pero ngayon okay na po yung aking channel. Tinili Cansino, sir kagapay, sana wag muna siya itatandem kahit kanino kasi kailangan gumaling muna siya ng gusto. GGS Montalban real estate industry mga kahit may sakit si Rina pero maganda pa rin po talaga siya. Wish ko na lang sana 100% okay na siya. Wish po nating lahat na gumaling na po talaga si Rina 100%. Tapos abangan po natin yung mga mangyayari. Noong napili Pablo kasi hinahanap ni Joma yung mayayakap at maakbayan na babae. Tamsakdan na po Kaagapay, Estinelli Cansino, salamat po. Char Condeleras, mag-live si Joma, explain din niya side niya, sayang akala ko pa naman totoo lahat yung pag-alaga kay Rina, nakaka-sad naman kung ganon. Mas maganda pa nga po si mas maganda pa nga po si Kalingap Ido kasi nagpaalam po talaga na may luha. Kung kumpara kay Jomar na sinasabi po nila na unti-unti siyang nagpapaalam. At sinasabi din po ng mga karamihan na mas sweet si Kalingap Ido. Mula sa pagkain, talagang pinagbabalatan niya, sinusubuan. Tapos pag mag-brush si Rina, ay si Ido po ang nagbibigay ng gagamitin po ni Rina. Marami po kung balikan niyo po yung mga dating vlog po niya, LB Tomas, basta ako rin na forever, wala ako pakialam kay Jomar at Ido. Pag gumaling si Rina, dami na makakagusto kay Rina. May lalaki din ang magustuhan si Rina pero ngayon focus sa pag-aaral. Kuya, bakit po wala vlog si Rina Binlor? Ay wala pa po. Reggie TV Vlogs, good evening Kaagapay, watching in Jeddah. Good evening po Ma'am Reggie TV Vlogs. Shout out po sa iyo at welcome. Magandang gabi po dyan sa Jeddah. Magkalapit lang po pala tayo.
Tignan nga po. Vlogger din po pala si Ma'am Reggie Vlogs. Unsub na rin ako kay Jomar. Kuya, bakit po walang vlog si Rina Gulod Kalatagan? Journaling Gold po, meron din kami yung GC na mga friend namin, mga kabats namin sa school, mga 30 persona kami, solid rin na talaga kami. Journaling Gold po, wow. Sana all. LB Tomas. Ay nako, hindi na ako naniniwala na babalik ang Edren kasi sabi ni Ido hindi siya doktor na makagagamot kay Rina at pinatay na daw niya ang Edren. Eh malay nyo po, bumalik po, eh di wala po kayong magagawa. Tapos pag bumalik po si Kalinga Pido, kung siya po ay humingi po ng apologies po sa mga nasaktan po niya, siyempre tatanggapin niyo po ulit. Cross din na ako nood, Mayora, di binabasa yung comment ko. Nakatatlong beses akong nag-comment, di na binabasa. Baka nakaligtan lang po, Tita Ros. Solita Bautista, dadating ang araw, ma-report yan si Kalinga Prab kasi puro minor ang mga love team niya. So abangan nyo po. Dahunan, tagal na ako naka-subscribe sa'yo, silent viewer ako sa'yo, mga live mo, pinapanood kahit maliit ako sa live, ni-replay ko live mo. Salamat po, Ma'am Dahunan, at naka-subscribe po kayo. Welcome na welcome po kayo sa aking live, sa aking channel. Charcoal Delerans, hay, kawawa lang ang mga babaeng ilalabtin kay Jomar. Sigurado tatadta rin ng reaksyon at bashing. Sana makaya pero ala pa naman ata sinasabi si Kalinga Prab. Ay wala pa po, tita. Pero ganun din po daw mangyayari. Dirlita Pirater, wala naman sinabi ni Rab na magkaroon ng love team. Binasa lang niya ang mga comment, dami nag-suggest. Oo nga po, wala pong binanggit si Rab. Binabasa lamang po niya yung mga comment na sinasabi nila, Jomar to Carla. Pero antayin po natin yung plano po ni Kalinga Prab. Solita Bautista, baka naka-hide ka, cross kay Mayora, kaya di mabasa comment mo katulad sa akin, naka-hide. Amparo Hamulin, sir, hindi na ako nanood kay Ma'am Roda kasi parang pinagdadamot niya si Rina kapag nasa mood siya, saka lang niya pinakikita ni Rina. Minsan pinatatakam niya mga fans. Binibitin po kayo, Ma'am Amparo. Good evening po, sana hindi sukuan taga Japan si Rina, Marjon Loroso. Ay hindi po susukuan si Rina ng taga Japan. GG Montalban, real estate industry. Opo, hindi may vlog si Rina pero parang sinubaybayan nila ng lukuhan para kay Rina para tumaas ang views nila. Pag nag-take advantage, LB Tomas, sana bitawan na ni Rina kasi wala naman sana bitawan na ni Rab si Rina kasi wala naman siya i-vlog kay Rina. Sana po si Pugong Biyahero na lang ang maka-scout kay Rina or Tikram. Robilin Sadsad, sir, kagapi mo paki-shoutout po kay J-Brad TV. Sana J-Brad na lang ang kuya ni Bibi Rina. Mega love shoutout. Shoutout J-Brad. Sabi po ni Tita Robilin Sadsad na tumatawag din po minsan si J-Brad sa akin. Lagi ko din po siya nakaka-video call. Amparo Hamulin, ako sir, dyan kami grabe malungkot kasi noon natural yun kilos ni Kapre.
Edita Corpus Malayong mas maalaga at mapagmahal si Ido kay Reyna, tsaka masikaso talaga. Tama po. Nora De Vera, wait natin sa linggo kasi sport fest nila sa school sa volleyball team daw si Reyna. Hindi ba sana sa basketball si Reyna? Marisa Mimpen, shout out kaagapay, sana tuluyan ng gumaling si Reyna para maging masaya na tayong lahat. Tama po, shout out sa kay Reyna, sana gumaling na po talaga. Kinatan marami yun, hindi ko rin na malilimutan siya sa pag-care niya ni Reyna kahit ako galit sa kanya. Oo naman po, kasi kung babalikan niyo po yung mga old video po ay talagang doon yung makikita yung pag-care po ni Kalingap Ido po talaga. 'Di ba kahit may bagyo ay pinupuntahan po talaga niya. Oo. Charcoal Deleras, napanood ko lahat yung part ng vlog kay Reyna. Totoo po yun kasi grabe po sa sakit niya nung time na yon. Yung ngayon naman kay Jomar, nandyan na si Mama Roda na nag-aasikaso at alam na rin yung ibang ginagawa. Amparo Hamolin, payag kami basta sincero yung paghingi niya ng sorry sa lahat ng fans at viewers. At yun ay dati pakikitungo niya, sana walang nagbago. Siyempre, ganun pa rin po si Ido. Masasabi din po natin na mayroon din konting pag-iilang. Charcom Delerans, kayo po para sa akin, magkaiba yung sitwasyon ni Ido noon kasi nandun po sa lolo at si Jomar. Ngayon nandyan si Roda na nag-aalaga, nagpapasalamat din naman si Jomar kay Roda. Amelia, kuya, sa baseball po siya nakasali. Baseball? Baseball o basketball? Sabi ni Ate Roda, mix vlog, love you Reyna. Alam ko, yan basketball Pero baseball, baka basketball po ito o kaya volleyball. Arlen, good evening kaagapay. Agree naman kami kay J-Brad maging kuyahan ni Reyna. Matagal na silang magkakilala. Pwede rin naman po si J-Brad. Yun nga lang, wala na po siya sa Kalingap. Kumbaga, inalis na po sila Marami po silang inalis. Yun naman po ay kwento ni Kalingap, ni J-Brad sa akin. Pero kung isa-suggest ng taga-Japan ilalapit si J-Brad ulit, kakausapin po nila si si Ate Edna at saka si Kuya Bal. Kasi yung mga taga-Japan, nakakausap po nila sila Kuya Bal Tinshi Pam, andito na ulit ako host. Ay wow, salamat po Ma'am Tinshi Pam. Sana meron mga tumulong sa akin dito. 26 pa lang po ako. 26 po. Sana meron mga tumulong sa akin dito. 26 pa lang po ako. Ba't ano po ang nangyari po sa inyo, Ma'am Tinshi Pam? Na sana meron mga tumulong sa iyo. May sakit po ba kayo? Kung ano po yung karamdaman nyo, pwede nyo rin namang sabihin, malay nyo, mailapit ko kayo sa taga-Japan. Kasi sila talagang tumutulong yung mga taga-Japan. Hindi lang po si Reyna, marami po sila tinutulungan na nasa labas. Bilnor, kahit po anong mangyari, Edren pa rin po ako, Gulod, Kalatagan, Batangas. LB Tomas, hindi daw kaagapay, paglalaki daw in basketball, volleyball lang daw kasi pang babae lang daw yun. Baka pang volleyball lang si Reyna. Tenshi pa, maraming salamat po.
i-PM mo ako, ma'am, ano, Tenshipam. Nasa Pinas ka po ba? Ito yung ano ko, i-search mo rin yung Facebook ko, ano din, kaagapay mo. Malay mo, mailapit kita sa ano, taga Japan. Siyempre, bago kita mailapit, maano ko muna yung ano, yung sitwasyon mo, kung ano yung sinasabi mong kung may sakit ka or ano. Edita corpus, di ido hindi sinis, no? Edi corpus si Ido hindi nadidiri kung sinong kinakain ni Rina, kinakain din niya. Oo nga. Minsan nagsusubuan nga po sila pag yung sobra po ni ano ni Rina, tapos sinusubo kay Ido. Kuya, kumusta pala si Kuya Ruben? Kuya Ruben, bakit wala na rin siya update videos? Meron po si Indiano Bicolano po ba? Bago lang po ako, sir. Tenshipam, bago lang po ako, sir. At Tenshipam sa YT, 26 lang po ako sumilip. Host, maraming salamat po sa concern host. Kaya dito ako eh. Ibig sabihin, sa YT mo, ang gusto sabi mong matulungan sa YT. Kung gusto mo, yun nga, yan mo yung Facebook ko. Tapos ilapit kita kay Joseph Per Vlogs, o kaya kung may problema ka sa YT mo, i-search mo po yung Josa. Siya po yung yung nag-aayos ng yung may problema sa YT. Yun po ay kanyang trabaho, siyempre serbisyo po niya yon. Yun po ay kanyang serbisyo ni Joseph Vlogs. Sir Kagapay, totoo ba yung sabi ni Mayora, uuwi daw taga Japan? Yung mga taga Pan charity groups po ay may uuwi po talaga, pero meron din pong taga Japan na uuwi daw. Iwan ko kung sino yung bali-balitan na taga Japan na uuwi, pero yung taga Japan charity ay may uuwi din. Amparo Amolen, sir, dapat ang naisip nilang na lang ni Sir yun mga datihan at ginawa na lang nila ng comedy, mas nakakaliw panoorin, lalo na sila Bombay noon, mga nadatihan nakakatuwa. Oo nga po, pwede rin naman po talaga kung yung mga comedy po talaga, hindi po yung yung mga love team. Sila Bombay, sila Uyang, yan. At saka pwede rin nilang isama si J-Brad kasi yung naman niya, siya, tawag nun, palatawa din po si J-Brad, kumbaga joker. Sir, dapat ang naisip na lang nila, Sir Rab, yung mga Connie Ricana, bata si Rina, wag na i-partner kung kaninong lalaki. Hayaan yung mag-aral muna yung bata at ipag-pray ang kanyang mabilis paggaling. God bless you, Connie Ricana. Tama po yan sinabi mo, Ate Connie. Sang-ayon po ako dyan. Sad to say, hindi nga mabanggit ni Ido si Rina, tsaka may nagsabi sa live ni Rab, Ido at Beyonce daw. Tenshipam, opo, hehehe.
Kaya nga sabi ko po nga po Tenshipam, kung may problema ka po sa YouTube mo, kung search mo po yung Josaper Vlog, yung kanyang Facebook page. Tapos message mo, sabihin mo yung kung ano yung problema mo sa channel mo. Laila Midtimbang Sali, magandang gabi kagapay tamsaktan. Salamat po sa 197. Sir, saan po dami po kasi lumalabas sa FB? Ito na lang, i-ano ko yung Facebook ko. Yung pangalan ko. Ito po, tingnan mo Ma'am Tinshi. Ipakita ko na lang yung aking Facebook. Ito po. Kita po ba? Yan po ang aking yung aking Facebook. Kita niyo po ba yung aking I-search po niyo, kikita po ba? Parang hindi kita. Yan. Yan po ang aking pangalan sa aking Facebook. Search po niyo. Freddy G. Salinas. Okay na po. Yan. Sir, saan po? Dami po kasi lumalabas sa FB. Tenshipam. Yung Saudi po ba sa inyo? Oo, yung yung Saudi. Tapos si LB Tomas, si Aljon at si Bombay, pwede po. Comedy. Pinag-love team kong wari ni kay Diyos, kunwari, pinag-love team kong kunwari na ko Joson kasi naglayas daw si Bombay, pumunta daw sa mall, nakakatuwa sila ni Aljon. GGS Montalban, real estate industry, Freddy G. Salinas Baot. Opo, yan po tita. Yan po ang aking Facebook page. Yan po ang aking Facebook. Teresita Gapati, makarma sila sa ginagawa nila kay Irena. Teresita Gapati, Karma is real. So, nakaano na po tayo mga kaagapay. Naka 1 oras na higit na po tayo. Magpapaalam na po tayo mga kaagapay. Muli po, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe po ang ating YouTube channel, Kaagapay Mo. At syempre, ganun din po yung channel po nila Jibra TV, Josaper Vlogs, sila Tita Edna Vlog, Ate Edna Vlog, Kalinga Prab, at Kuya Bal Santos Matubang po. Pasuportahan po ninyo. Nag-message po ba kayo, Ma'am Tenshi? Wala naman po akong na-receive na message po niyo, Ma'am Tenshi. Kung baka nag-message po kayo sa isa kong Facebook. TC Diaz, tamsakpan kaagapay, marami pa pong dumadating. Gandang gabi po, tagasan Gerlin Daria, gandang gabi po kaagapay. Musta po tagasan ang mga taga Salinas, taga Pangasinan po, ma'am. Bakit po, Ma'am Gerlin Daria? TC
Diaz, Tamsakdan. Salamat po Ma'am TC, Tita TC. Binlord, kuya, ano po ba daw yung announcement ni Edo? Kailan po ba yun? Kasi po, sinusubaybayan ko po, gulod ka tal. Yun nga po, yung vlog po niya kanina, yung live po niya, yun daw po yung ano eh. Sorry, wrong word. O si Kuya Ruben Indiano. Si Kuya Ruben Indiano Bicolano. Kasi nagbait niya sa mga anak niya. Yung naiyak ko. May ano po si Indiano Bicolano. May nag-vlog po siya. Ang huling vlog po niya nung kaarawan po niya yata yon nung October 10. Ilocano po kayo. At opo, Tita Jerlyn, Ilocano po ako. Ilocano, laking Ilocano, may lahing Igorot. LB Tomas, sige kaagapay, palagi ka mag-iingat dyan. God bless na lang. Tensipam, sana po makasilip yung iba dito sa akin. Maraming salamat po ng marami. O sige po, Tensipam, next time po, pag nag-live po ako, magbaba po kayo ng link para ilagay po natin dyan para masuportahan din po nila. Para alam nila kung ano yung channel mo. Pero ngayon, siyempre magpapaalam na po tayo. Naka 1 hour 30 minutes na po tayo. Maraming salamat po ulit sa mga nandito po. At muli po, pa-subscribe po ang ating YouTube channel, Kaagapay Mo. At ingat po tayong lahat. Sige po, magpapaalam na po ako. Bye-bye po sa ating lahat. Bye-bye po.